sa Bulacau Hills. Napakaganda. Ito sa likod ko. Dito sa Digmanan, Camarines Sur. Ang Tauragon dyan. Ganda. Mas mga gustong pumunta dito. Yan, parating na ako. Ganda. Kayo. Yan. Napakaganda. Likod din ano, mag picture. Yan. Side. Yan. Sa likod ko. Sa Digmanan, Camarines Sur. Gusto mga pumunta dito. Napakaganda. Sa vlog natin. Yeah. Maganda. Bulacau Hills. Mga family pwede pumunta dito. Girlfriend, boyfriend, pwede kayo dito pumunta. Napakaganda.